Welcome back to It's Alright at welcome sa ating bagong series na Fishy Friday. And tuwing Friday or Biyernes, tayo ay magluluto ng isda. At panigurado, ang mga recipes natin ay alright sa lasa, alright sa bulsa, at paniguradong alright sa pamilya. At ngayong Fishy Friday na ito, tayo ay magluluto ng isang localized international cuisine na tinatawag na Hong Kong style steamed tilapia. At ito ang mga kakailanganin natin. Alright, so ngayon naman, babawas lang tayo ng pang-garnish natin sa onion mix. Bawas tayo ng 3. Alright. At kunin naman natin ang ating luya. Karamihan sa mga bata, or even kahit yung mga matanda, hindi naman mahilig makakain ng luya. So, hihiwain lang natin sila ng mahaba para madaling tanggalin mamaya. At kunin na natin ang ating stainless na lalagyan. Dito natin ilalatag yung ating onion leeks. Pagkatapos, ipatong natin ang ating tilapia. Tapos, ipatong na natin ang ating luya sa ibabaw ng ating tilapia. At ngayon, i-steam na natin ang ating tilapia. Alright, sa pag-steam naman ng ating isda, kailangan lang natin ng kawali, ng patungan, ng tubig, at saka ng takip. Pasensya na, nagbago yung boses ko. Umuulan kasi, andito ngayon si Ambo. Alright, so ang una natin gagawin is that ilalagay natin itong patungan sa loob. Isasama na natin siya sa pagpapakulo ng tubig. Nang sa gayon, mas sterilize na rin natin yung patungan natin. Sa dami naman ng tubig, nakadepende kasi ang tubig kung gaano ba kataas ang inyong patungan at gaano ba kalalim ang inyong kawali. Ang importante lang, hindi pumasok yung tubig sa ating tilapia. Pakukuluan lang natin yung tubig. At pag kumukulo na yung tubig, medium fire, ilalagay na natin yung ating tilapia sa loob. Kumukulo na yung ating tubig. At ito na yung pinakamahirap na parte sa ating Hong Kong style steamed tilapia, yung paglalagay sa loob. Alright? Nilagay na rin natin sa medium fire ang ating apoy. Lalagyan na natin siya. Ang dahan-dahan. Ayun, successful. Hindi umaabot yung tubig sa tilapia. Tatakpan na natin siya at pakukuluan natin or steam natin for 10 minutes. Alright, so ang isang indikasyon natin is that puti na yung mata ng tilapia at puti na rin siya sa kanyang mga gilid-gilid. Ngayon, kanina, binuksan namin siya after 10 minutes. Nakita namin na hindi pa ganun kaputi yung kanyang mga mata. Ngayon, ready na siya. Alright, so ang muna natin gagawin is tanggalin lang natin yung ating mga luya. Alright, iniwan natin yung onion leeks at saka yung luya dito sa kaldero kasi ayaw natin sumama yung lansa pabalik doon sa isda. Ngayon naman, lumaya natin yung sauce. Nagpalit tayo ng bagong kawali. Again, para hindi sumama yung lansa. Okay? Gagawin lang natin, lalagyan lang natin ng ating half cup of mantika. At aantayin natin siyang kumulo. Alright, so mainit na yung ating mantika. At ngayon naman, bubuhusan natin itong ating tilapia. ilagay natin
yung toyo. Ating tubig. Sugar. And then, maglagay ng paminta. And then, antayin natin ng kumulo ng konti. Alright, yung iniwan natin kanina na onion leeks, ipang-garnish natin ngayon habang inaantay natin kumulo yung ating sauce. Alright. Maganda pag ganito yung itsura niya. Alright, so kumukulo na yung ating sauce for after 2 minutes. And then, ilalagay na natin siya. Alright. So, Hong Kong style steamed tilapia. Actually, kinaya lang naman natin to, no? Doon sa Hong Kong style steamed lapu-lapu. Pero malayo sa presyo. Steamed lapu-lapu, aabutin ka ng 2,000 hanggang 3,000 para sa 3 hanggang 4 na tao. Steamed tilapia, 200 piso lang. Malayo sa presyo, malapit sa lasa. So, para na rin natin dinala ang ating pamilya sa isang international na restaurant. So, lagi nating tandaan na ang recipes natin dito sa It's Alright ay mas lalong sumasarap kapag ginawa natin itong bonding ng ating pamilya. Mula paghihiwa hanggang paghuhugas ng pinggan, nagkwekwentuhan. And don't forget that the family that Cooks alright, eats alright, stays alright. Kaya! Alright. It's alright.